Salamat Kuya Puji. Ingat po. Ingat sa pag-drive. Kuya Puji. Yellow shout out kapatid. Hindi po kapit. Ay, Ate Bayang, maraming salamat. Silip ako. Nasa labas. Thank you po. Maraming salamat po. Pagsilip. Boss Marwanan, thank you. Ma'am Ross, thank you.
Ate Mitch, tamsak po. JJ, JJ. Hello. Hello, hello. Like 9, then we will have shout out first everyone. Community Bika. Kahit madilim po. Work mode na mihos. Tambay lang. Thank you po. Maraming salamat po. Charles like ko. Ingat po sa work. Junjun Linsaga. Magandang tanghali o sa inyo sa lahat ng iyong mga kabaranggan at panakuhin. Thank you, maraming salamat.
Manoy Nilo Vlog. Manoy, maraming salamat. Pagpunta, Manoy. Maray na ugto po, Manoy. Maray na ugto din. Tamsak dan host, Miguel chat at Manoy. Magandang tanghali po at sa lahat. Miguel chat at po sa lahat. Mga kuya at ati, Johnny Arviola, thank you po. Tamsak dan po. Pin po kita. Patu, suyo. Tantik Provider, PH. Taktik ba yun? Provider. At Tilyoni, maraming salamat sa pagpunta at Tilyoni. Tamsak po sa yung short video at Tilyoni. Rami. Rami Mari. May jacket ka na po. Thank you po. Maraming salamat po. Rami Mari Channel. Thank you po. Maraming salamat. Ate Eva. Ate Eva. Ate Eva. Ay, Princess. Hello po, host Dan Tamsak po. Nagawa ka na ng premiere, Princess? Princess Vlog. Welcome po.
Opo, host 29 pa yun. Okay lang naman yun. Pwede mo naman ibaba yung link nun. Milani Almonte, palablab po. Palablab naman po dyan. At yung Marie Chanin. Magandang araw sa bawat isa. Salamat ho sa pagsampay. Pakiiwan lang bakas, sure po ang balik. Then, taktik pa lang, taktik. Tantan Luka, palablab naman po dyan. Palablab po. La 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 la. Junjun Linsag, quite kawaii. Yunus, Martis, Nicholas, Lucas, Promis, Sabado.
Bigyan love shoutout sa lahat. Jeffrey Vlog, palablog naman po. Kay Jeffrey Vlog. $11 million in the house. Thank you very much. Maraming salamat. Thank you sa inyong lahat dyan. Nina Therapy ko. Si Bukal Vlog. Hello. Good morning po. Good morning. Like 18, give shout out to everyone. Thank you, Nina. Taki, Robert, Order, PH, good day to all. Thank you, maraming salamat, Sir Taki. Short video. Ate Mitch Gang, palablab naman po dyan, no? Sa hindi pa nakadikit po dyan. Palablab naman tayo dyan. Sa aking binababa.
Ate Egypt. Ate Egypt, palablag. Tres Cantos 22. Thank you. Maraming salamat. Welcome kapatid. Thank you po. Good morning po. Good morning. Rosmala nakatulog. Nakatulog ba? Pamention po. Inyong man sa pag-visit sa 6 p.m. premiere ko sa Friday para kayo nagawaran ng isang oras na WhatsApp. Thank you po, maraming salamat po, taktik. Sabit po kita para alam nila. Pa-mention lang sa inyo. Ano po yung 6 p.m. po, premiere ko sa Friday. Okay po. Lista ko na lang po para ano, 8 p.m. 8 p.m. po ba? 8 p.m. Ate XOFW TV, magandang tanghali po, idol. Maraming salamat po, ate. Taktik. Tamsak po. Thank you po sa patamsak. Ate XOFW TV. Thank you po. Friday.
Thank you, love. Shout out. So, XO. XO na kay di masaba. Marian Joy Tigarusa Torigusa Torgusa Torgusa Torigusa Hong Kong. Torigusa Ali Turkey. Atla girl, how Falpa girl. Hello po, Ali Turkey. Thank you po. Thank you. Thank you for receipt.
Tamsak, my friend. Thank you. Thank you very much yung patamsak.
Ati Tamsakdan. Thank you po, Ali Talking. You're welcome, my friend. Thank you very much. La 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 la.
Kumukulog na naman ang buwan. Parang uulan. Ima fishing. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan. Kapit palablab naman po. Ala, umuulan na naman. Sana'y huwag mag-brown out. Tapusin mo naman ang 2 oras. Dalawang oras. Huwag ka na mag-brown out. Yan. Ali Turkey Fish, thank you, maraming salamat. You stay in my channel. Thank you very much to my stay your own channel. Danceable. Unity of Team Lab. We are sure to help Unity of Team Lab. Danceable TV. Thank you. Maraming salamat. Danceable TV. Ma'am Ros Marana. Thank you po sa inyo. Maraming salamat sa inyong link channel. Music.
League of Simple Kitchen. Dan Cafe, thank you. League of Simple Kitchen ang aking isusunod. Thank you very much. Hello, Shari. Hello, Shari. Thank you very much. Hello. Hello, Shari. Masalam. Ibang bansa ito. Halika. Thank you very much. Your visit to my home channel. Chibukal Vlog. Kaway-kaway tayo dyan. Then channel, Human TV, Media Live Chat at Anin Bicol. Tambay na kapatid. Work mood. Thank you, maraming salamat. Idol Tres Cantos, thank you. Thank you sa patambay. Tansat lang. Focus.
Ay, malakas na ang ulan. Patapusin mo naman ang aking live. Huwag ka dyan mag-run out. Work mode. Chansky! Ito naman tayo. Ulan-ulan na naman. Buti na lang may power bank. Big love shout out Kuya Junjun. Huwag ka lang mag-run out para hindi nawala ang live. Mega love shout out everyone. Mary Joy Hong Kong. Chibukal Vlog, good morning, good morning, good morning. Miss Joanna, thank you. Thank you, thank you. Ang pinakang miss sa Miss Joanna. Kaway-kaway ang Miss Joanna.
Hello, hello, hello sa inyong lahat. Miss Juana. Uulanin na naman sa ADR pagtinda niya. Kasi madilim ang panahon. Okay, may bagyo na naman kaya? Ay, pag ganitong hapon na umuulan. Buhulan, buhulan. Hindi pa pala nakadikit yung isa kong anino sa iyo, Miss Joanna. Dikit ko na po, dikit ko na to sa iyo. At manood ako ng 3 minutes sa yung games. Manood lang ako ng yung Mobile Legend para dikit na dikit yung isa kong anino. Miss Joanna. Ay, umuulan na. Huwag sanang mag-run out. Ang lakas ng ulan.
Lakas ng ulan sa labas. Ate Iba, Porters. Thank you, maraming salamat. Ate Iba, Portis. Thank you, thank you. Ayun, Miss Joanna, dinikit na kita sa aking anino. Huwag ka naman mag-run up. One point two two. Kaya hindi makabunga ang aking ubas kasi lagi na lang maulan. Miss Joanna, kaway-kaway lang dyan. Nina, tayo repeat like ko. Therapy like ko. Tambay, puros. Nasa work po ako. Thank you, maraming salamat sa pagtambay mo, Miss Joanna.
Kuya Ibong. Pinay in Canada.
kung ito'y huli ang araw na ito tanong. Dito ka lang, kapatid Likop. 13 million, medyo magalaw shout out. Kido host, 15 million, magalaw shout out kapatid Joy. 141 and 50 seconds. 59 seconds. Tush. Clancy Jam TV. Medyo shout out kapatid Bicol Fishing Adventure. Transatan Hulpo. Clancy Jam. Thank you, maraming salamat Clancy.
Kapit, kapit. Invite po ang lahat sa aking first run LSF October 31 p.m. Pinas time. Win banana. What's our Gcash? Thank you po sa pag-invite. 1 p.m. October 30. 1 p.m. Clumsy. Clumsy. Chibukal Vlog. Miss Joanna, thank you sa pag-stay. Maraming salamat po sa pag-pin. Thank you. Okay lang po. Maraming salamat. Clancy, JMTV. Invite po sa lahat.
Tagugs TV. Idol, basta tingnan natin ang iyong Tagugs TV. Idol, basta baba mo yung mint mo. Idol, Tagugs TV. Para malikitan nila. Pababa ng Ming. Atilay. Atilay. Musta? Hello, kuya. Hindi ka nag-live, Atilay? Thank you, Atilay. Ito lang po. Hindi ka nag-live, Atilay? Hindi ka nagbababa kasi ng men. Men mo ba? Yeah, wala namang video. Lar Ramos. Media Live Shout Out. Clancy JM TV. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong pag-stay. October 1. October 31 PM. Thank you po. At baka tayo makabisit. Ay, kaya lang 1 ano pala? 1 PM. Live ako noon. Junjun. Linsak.
Bro Clancy, hello. Kailan LS mo? At may ano sila, may invite sila October 30. 1 p.m. Na hindi na Torpelikok. Thank you very much. Game ako bro sa'yo. Nagtatanong ako. Punta doon na tila para kapag nanalo ka, alam na. Nalo yung manalo ka tila. Nanalo ka ng watch hour, bigay mo sa akin. Sa ano daw yun natilay sa October? October 31 p.m. Ayan si ano. Lang si JMTV. Nakapin na nyo atilay. Ayan ang nakapin. Basta pag nanalo ka atilay, alam na. Eh, kaya lang di ba baka hindi yung maka ano yan kasi di ba pag napunta dyan, di ba kailangan dalamin. Di ba alas 12 ang live ko eh. For sure walang panalo. Pass muna sa live. Malay mo, manalo kasi ng watch hour, di ba? Sayang din naman. Hindi ka na hindi ka na magla-live ng isang araw. Pag nanalo ka ng watch hour. Ayun ko.
Shanti. Bunsoy, asan ka na? Mag-set up ka na dyan. Ay, si Kapit pala. Ikaw mag-live Ate Kapit. Naka-live na yun. Tunay. Bisa, gina. Thank you po, thank you. Maraming salamat po sa inyong pag-stay sa aking munting bahay. Thank you po sa inyong suporta. At ako po ay malapit mag-end. 3 minutes na lang po. Palampas lang po tayo ng oras para hindi saktong 2 hours. Thank you po, thank you. Maraming salamat po sa inyong pag-stay at ako mag-i-end na rin po. Thank you, maraming salamat sa inyong suporta. Thank you po sa inyong lahat. Ay, ako'y nagpapalampas lang ng oras. Thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat. Atilay, maraming salamat Atilay. Thank you po. At ako'y mag-i-end na. At ako'y naka 2 hours na. Thank you po Atilay. Lang si JM TV, thank you sa iyong pag-stay. Maraming salamat. Ati Che Local Vlog, thank you po. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye.
naka-live na po si Kape. Thank you po. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye po, Ate Lai. Thank you.